Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Paduan, nakatuloy tayo sa ating latest sa panahon. Ito po ating weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Hunyo 17 hanggang 20, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, tingnan natin ang weather ngayong weekend. Ito po ang ating latest GraphSat at wala po tayong major weather system na yon na inaasahan po ng mga ka-affecto sa Pilipinas sa loob ng 24 oras. Yung ITZZ dito sa may south of Mindanao all the way across Micronesia ay bagyang humina. So wala na po dyan ng line of thunderstorms hanggang maglakas ulit siya. Wala rin po tayong developing low pressure system or tropical cyclone. Pati sa mga computer model, it's all clear for the next 5 to 10 days. Ang mga usual suspects lang ang inaasahan natin sa Pilipinas, lalo na pagpapatak ng hapon o gabi. Ito po yung mga local thunderstorms composed of cumulonimbus clouds na magbibigay po ng mga isolated rain showers and thunderstorms sa anumang bahagi po ng ating bansa. So, maging isolated po ito. Okay? So, may mga times na pag sinabi sa forecast o ulan sa lugar ninyo, minsan hit or miss yan o nasa tabi lang ng inyong lugar. Minsan eksakto naman po. So, depende na po yan kung gaano kalaki o kaliit itong mga thunderstorms. So, dito po, nung inisyo natin itong GraphSat, kaninang alas 5, at kitang-kita po natin sa may Ilocos region, parts ng Cagayan Valley. Dito rin po sa may bahagi po ng Eastern Visayas, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao region, at Sorsogon, may mga local thunderstorms na namuo. Okay? Dito sa atin, sa Camarines Sur, may ibang areas rin na nagkakaroon ng mga ulan. Dito sa Naga ay medyo daplis po itong mga localized thunderstorms. May frontal system po dito, Mayo front, hindi pa rin gumagalaw dyan. Magbibigay rin po ng mga malalakas na thunderstorms sa may China, Southern Islands of Japan, pati na po ang areas po like, pati na po ang area ng Taiwan. Okay, and ito po yung fast animation. So, nakikita po natin itong mga localized thunderstorms sa Pilipinas na lumalabas pagdating ng hapon. Dito po sa may north of Guam, akala natin parang may bagyong umiikot, but ito po ay upper level low. Mataas po ito na surface low pressure system, around 20 to 50,000 feet. At nagsiswirl po siya ng counterclockwise, but sa baba, near the surface, ay mukhang trade winds lang po yan. Walang pag-iikot na nakikita. At ang mga ulan po dito ay nasa periphery nitong upper level low. So ito po ang upper level low pressure. Hindi na natin minililigay yan sa ating GraphSat. Ang focus natin are on the surface level. So dyan lang natin nakikita yung mga nakaka-affect to sa ating bansa. So iyan po ang fast animation. Ito naman po ang windy.com zoom in satellite animation. So nakikita po ninyo umpisang alas 4 ng hapon hanggang alas 10 ay may mga thunderstorms pa rin. Subalit na lusaw na po yung sa may Cagayan Valley at portions ng Ilocos region. At dito rin po sa may Eastern Visayas, Masbate, Western Visayas, ganoon din po ang Northern Cebu, portions ng Central Visayas ay nalusaw na po itong mga thunderstorms. At dito rin po sa may Zamboanga Peninsula, Bukidnon, Lanao Provinces, Davao Region, at dito rin po sa may bahagi po ng Sorsogon. So ito po yung mga short duration lang, mga thunderstorms na ito, mga 30 minutes to 2 hours. At pagdating naman po sa rain forecast, sunod na 3 araw, bukas po ng Sabado, Linggo, hanggang Lunes, ay nandyan pa rin po yung mga localized thunderstorms hapon-hapon po or early evening. At wala naman po tayong inaasahan na pangamba sa ating bansa. At yung rainfall accumulation forecast hanggang Lunes, nakikita po ninyo na ang bulk ng mga ulan ay nasa may Mindanao, portions po ng Visayas, Sulu Archipelago, portions po ng Palawan, at dito rin po sa may mainland Luzon, lalo na po sa may Ilocos region at Central Luzon, kasama po Metro Manila. Inaasahan po itong mga ulan sa susunod na 3 araw. Pagdating naman po sa wind at pressure forecast for the next 3 days hanggang Monday, at nakita po natin dito ay all clear po ang bansang Pilipinas. Kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Bukas po, Sabado ng hapon, at dito rin po may konting hangin mula sa timog at timog silangan. Pagdating po ng Linggo ng hapon,
ay nasaan pa rin po ang paiba-ibang direksyon ng hangin. Mahinang hangin dito po sa Luzon, Visayas at Mindanao. At may konting hangin mula sa silangan sa Eastern Luzon or Bicol Region, coastal areas po ng Eastern Bicol Region at Eastern Visayas. So, yan po ang magiging hangin pagdating ng linggo. Gayon din po pagdating ng Lunes ay may mga kalmado hanggang paiba-ibang direksyon ng hangin. Magiging mahina na po mula sa habagat dito po sa may dulong hilagang Luzon, lalo sa may Batanes, Babuing Cubao Islands at yung coastal areas po ng Ilocos Norte. So may konting ihip na po ng amihan, but wala pa po tayong bagyo na inasahan pong hihila ng habagat. Kaya medyo mainit, malinsangan at tropical ng ating panahon. Pag sinabi natin tropical, usually pag umaga magandang panahon, pag hapon nandyan na po ang mga thunderstorms. So inaasahan po natin ito hapon-hapon at early evening. Sana naman bahagi po ng ating bansa. Magdala man po ng payong kasi hit or miss po itong mga thunderstorms. At kung sakali baka magkaroon ng ulan, so at least dala ninyo ang rain gear ninyo, umbrellas at mga kapote. Okay? So yan po, dyan muna natin itatapos ang latest sa ating panahon. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv or youtube.com/Mr. Typhoon para updated po kayo sa ating panahon. Click lang yung notification bell para sa mga new updates sa ating videos, as well as i-like nyo lagi ang ating videos para gumanda po ang ating standings, okay, sa YouTube. And hanggang sa Lunes ulit, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa inyong lahat.